Good morning guys, welcome to my daily vlog. Hello guys. Good morning, today is December 16, Friday. Pupunta tayo sa saan ba to? Sa grocery mart, mag-grocery tayo. Okay, see you later. So cold mga kaibigan. Oh guys, napakalamig, nag-snow. Nag-i-snow guys. Konti-konting snow lang. Oh. Oh, yan guys, oh, nag-snow. Nag-i-snow sa mga kaibigan. Ayan oh. Konting snow. Pero malamig, mataas ang mataas ang, ayan, nag-i-snow mga kaibigan. Sabi ko na nga, mag-i-snow ngayong araw na ito. Guys, nag-i-snow oh. Kahit may araw nag-i-snow. Ganda naman. Lamig. So guys, punta tayo dito sa grocery at bibili lang tayo ng tinapay. Kasi wala na akong tinapay sa bahay. Pang kape. May nag-i-snow po mga kaibigan. Mamaya pa yan. Dadami pa yan mamayang hapon. Oh, snow! Let it snow, let it snow, let it snow. Mga kaibigan, nag-i-snow. Ayan mga kaibigan. Okay po. Okay guys.
Kita mo yung mga puno, puro puti. Pero manipis lang yung snow dito. Okay guys, pag-grocery na rin ako. Yan po, snow dito. Ang snow. Sana mag-snow pa. Okay guys, sana mag-snow pa bukas mamayang gabi para makapag-vlog tayo ng winter snow. Okay guys, bye bye.